James! Yan na, baby? Ano na ginagawa na baby? Laki naman ng mata mo na. Yo. Tapos ano pa? Ano nangyari sa balita? Jace, huwag ka masyado malikot. Ito si Kuya Jace masyadong malikot kasi kinakalmot ng mukha ko. Huwag mo pukpukin yung ulo. Ayaw mo ito, mama? Nagulat ang baby? Tabi kay ni Kuya ma. Tabi kayo. Yan, lie down. Nagulat ang baby? Lie down ka, lapit ka. Nagulat Kiss mo si James. Kiss mo si James. Kiss. Nagulat ang baby? Mwah. Very good boy. Nagulat ang baby? Nagulat ang baby? Hey, don't pindot the tummy, Jace! Ano ka ba? Ito po si Jace, nang pipisat ng tiyan at nangungurot ng mukha. Hi, James. Nagulat ang baby? Hi,